Praise. Amen. So, really a blessed morning po sa bawat isa. So, na-bless po ba tayo sa umagang ito? Amen? Ang hina naman? Amen. So, thank you po, sister. So, di ba siya yung kanina? So, yun po, welcome po natin yung first timer natin sa umagang ito. So, just raise your hand na lang po. Si Sister Virginia. Gelia. Ayun po. So, yun po. Dito po sa lugar nito, welcome po namin. Hindi po si Pastor ang tinataas natin, but only Jesus Christ. Amen. So, ayan po. So, sa ating logos for today po, ayan. So, sa ating logos for today's, sabi nga, diba, dito makikita natin yung message ng ating pastor, mga ministry, or yung mga prayer request na kailangan natin, at saka yung mission and vision natin. So, meron po akong isang challenge sa bawat isa na exercise natin na basahin natin yung message ng ating pastor. Kasi po, i-share ko lang is, meron lang akong natutunan na magagamit natin siya. Minsan po kasi merong message dito ng ating pastor na para sa atin. Ano niyo po yung na magkakaroon tayo ng lesson na makikita natin. Amen. So, magkakaroon tayo ng aral. So, meron po akong biniling bumili ako ng folder, and every Sunday na may logos, is iniipon ko siya. Simula nag-start na ako, siguro mga 1 year na. So, na-bless ako kasi sa sarili ko kung paano ako tinuruan ng Lord na hindi lang po basta-basta natin na itatapon lang to. Kasi may message po na napaka-importante po. Kung titignan po natin, kung marunong po kung hihingi tayo ng wisdom ng Lord, kung nandun yung heart natin na basahin ang message ng ating pastor, marami po tayong matututunan. Amen po. And meron din po dito yung ministry natin dito sa church. So, huwag po tayong mahiyang mag-approach sa may mga gustong mag-commit. So, huwag po tayong mahiyang mag-approach sa may mga leaders natin dito. So, hindi po yan sila mga strict. Anyway, so, po tayong mahiya, or even na magtanong tayo sa kung sino man sa ating sino kakilala natin na, ay, sa ano bang pangalan niya? Parang, gusto ko mag-commit. Kung gano'n. So, kahit hindi mo siya i-direct so, kahit sa mga friends or nakilala mo na gusto mo na mag-commit sa mga ministry. Amen. So, i-approach po na. Doon po tayong mahiya. Kahit po sa mga friends na magtanong tayo. Amen. Amen po ba? And, ano pa ba? And sa sobre na may kalaki po siyang sobre. So, sa mga po magbibigay po is indikit po natin ng maayos kasi po nahihirapan minsan yung finance na kung ano ba yung kung para saan or kung para. So, indikit po natin ng maayos. Lagyan po natin ng sulat, or kung wala man dito is dito meron naman siyang others specify. So, sulat po natin ng maayos. And sa likod po meron po mga prayer po. Huwag po tayong mahiyang magsulat ng prayer kasi pinagpipray po natin yan. Amen. By group. So, di ba guys, napaka-powerful kung marami po yung nagpipray. Amen. So, huwag tayong mahiya na magsulat ng ating prayer. And, sulatan pa natin ng name dito sa baba. Amen. Dito po para hindi po mahirapan po ang ating finance. So, ayan po. So, muli hindi na ako mag-share na napakahabang but then, isa lang po ang na-remind ng Lord. Di ba sabi nga kanina sa word na narinig natin is spend our time wisely. Amen po. Dahil yung time is hindi po sa atin, but the time belongs to Him. Amen po. Yun po yung na tumatak sa akin kanina nung
nakinig ako ng word na yan ni Pastor. So, ayun po. So, God reminds sa umagang ito, nung wisdom na binigay sa akin ng Lord, is be a generous person. Siyempre, time to give tayo ngayon. Amen po. So, inano ako ng Lord, binigyan ako ng wisdom ng Lord is, be a generous person. Amen po. Dahil, minsan, meron akong meron akong devotion pala, isang devotion na, naalala ko lang. Nakita ko lang siya sa phone kasi in-screenshot ko sa. Sabi niya doon is, ang mapagbigay daw na tao is isang masayahing tao. Naniniwala po kayo doon? A generous people is a happy people. Amen. Amen. So, naniniwala po ako doon kasi talagang if you are willing to give or andun yung heart mo na kahit hindi mo tinitignan kung anong amount, hindi mo tinitignan kung magkano yung naibigay mo, but nandun yung puso mo na talagang willing ka. Amen. So masaya ka pag di ba pag magbigay tayo sa isang tao, kapag nandun yung heart natin na parang wala lang sa atin, di ba masaya tayo? Amen po. So God remind us today, be a generous person. Kasi minsan tayo is kasi sabi dito is acknowledge that God owns everything and you and I have spending His money in the way that pleases Him. Amen. We learn that God gives us finances so we can be generous. Dahil sabi niya doon, di ba, sa 2 Corinthians 9:6, sabi niya doon is, whoever sows sparingly will also reap sparingly, and whoever sow generously will also reap generously. Amen. So, nawa is tumatak sa mind natin na kung magbigay tayo is give generously and may willing sa puso natin, hindi yung may doubt. Kasi hindi po nalulugod ang Panginoon doon na may doubt tayo sa pagbibigay. Sabi nga niya po doon sa 2 Corinthians 9:11, you will be made enriched in every way so that you can be a generous in every occasion. And through us, our generosity will result in thanksgiving to God. Amen. So, sabi doon sa Acts 20:35, it is more blessed to give than to receive. Amen. Ginagawa po ba natin yun? Amen. So, yun po yung message ng Lord na binigay sa akin. Be a generous person or be a generous giver. So, maganda po. Amen po. Ayan. So, as I pray, tawakan po natin yung mga kaloob natin. So, maganda. Amen. So, tayo po yung mukot ng nalayan. Hawakan po natin yung mga sobre natin. Amen. Hallelujah, hallelujah. We praise you, Lord. We glorify you, God. We exalt your name, Panginoon. Salamat muli sa umagang ito, sa iyong word na binaba, Panginoon, sa umagang ito na kung paano kami, tinuruan mo kami, Panginoon, kung paano kami mag-spend ng time wisely, Panginoon. Thank you na nawa, ano man ang ngayong inihayag na word, Panginoon, through Pastor John, O God, sa umagang ito ay patuloy na magamit namin ito sa paglakad namin sa iyo, Panginoon. At magkaroon, Panginoon, kami ng katuruan sa aming buhay, O God, kung paano namin spend time wisely ang aming mga oras, O God. Thank you, and maging sa iyong ginamit na naghayag na isalita sa umagang ito patuloy, O God. We pray na patuloy mo pagpalain ang aming pastor, O God, saan man siya, Panginoon, O Lord, na gagamitin na lugar, Panginoon, patuloy nandun yung protection, O God, nandun yung pagpapala, na patuloy mo ipinagkalob sa kanya, O God, at extend mo ang iyong kamay, Panginoon, na pagpapala sa kanyang pamilya, Panginoon, maging sa kanyang asawa, Panginoon, kay Sister Amy, Panginoon, at sa kanyang family sa Pilipinas, at sa mahal na sa buhay, Panginoon, patuloy mo siya, Lord, na gabayan, Panginoon, O God, patuloy mo siyang gamitin, Panginoon, sa iyong kingdom, O God, at patuloy na gamitin mo siya to be encouragement, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon, na nandun pa, Panginoon, yung wala pang lubusang pagkakilala sa iyo, God. And sa aming mga kaloob, Panginoon, tithes and offering, Panginoon, sa umagang ito, dalangin ko, Panginoon, ang yung pagpapala, Lord, ikaw na po, Panginoon, ang mabahalang magbalik ng sisikliglig at mapaw na pagpapala sa mga magbibigay, Panginoon, at sa mga
hindi pa po, Panginoon, na wala pa po katuroan, Panginoon, sa pagbibigay patuloy, ikaw ang magbigay ng wisdom sa kanila, Panginoon, that giving, O God, is a command, Panginoon, na kailangan namin mag-obey, Panginoon, para sa iyo, God. Thank you for this day at patuloy, O God, na itong mga kaloob na ito ay magamit lamang, Panginoon, sa kalago na iyong kingdom, O God. At sa mga maghahawak nito, Panginoon, patuloy bigyan mo sila ng wisdom and panalapagkatakot, Panginoon, O God, sa mga perang panghawakan, Panginoon, O God. That this is for you, Panginoon, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Father. At patuloy namin tinataas sa iyo ang lahat-lahat, O God. That will be done, O God, until the glory, praises, adoration, and thanksgiving. In the mighty name of Jesus, we pray. Amen. Saan ka ba?